Alright, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng mga OFW, ayan, mega love shout out. Alright. Ayan, mega love shout out kay Mami Marcy Calunod. Ayan, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Kailangan ko na magpagupit. At kay Biyaheng Brankel Sam. Ayan, mega love shout out. Sino pa ba? Paul Dunis Official. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa. Eugene Villanueva. Ayan, mega love shout out. Happy Tuesday. Ayan. Ayan, shout out sa'yo. Ayan. Kumusta na yung channel mo? Okay na ba? Monetize ka na? Alright. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out. Ayan. Ayan, sa lahat ng naaabot nito, ayan, pakisupport naman si Eugene Villanueva. Ayan, I think taga Bohol ito. Alright. Ayan, sa lahat po ng sa lahat ng solid nating kaibigan, kay Ma'am Analisa, kay Ma'am Rosalina, ayan, kay G Chang Walk, at siyempre kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out po. Ayan, ang atin pong pag-uusapan yung mga kaganapan pero bago ang lahat ng iyon ay simula ng buong linggo, pinag-uusapan nila ay ang pag-agaw sa Senado, sa kapangyarihan ng Senado. Kasi nga, ang pilit nilang pinapalabas ay nasira daw ang reputasyon ng Senado. Nasira daw Yun ang narrative nilang pilit na pinalalabas. Pero hindi nila alam kung bakit bumaba talaga ang tingin ng Senado. Gawa ng itong flood control na ito, na pilit nilang pinapatigil. Isipin mo, mayroon bang nag-imbestiga na kasagsagan ng imbestiga, puputulin? Kasi ang gusto, papirmahan yung papirmahan yung kalahati ng pag-iimbestiga. Mayroon bang mga ganon? Diba? Kung kayo, halimbawa, idaan natin sa simpleng usapin ba? Yung sa mga nagsasalita sa kanto, yung mga tambay ba, yung mga kwentuhan ng bay, yung kumakain ka ng ice candy, tapos nung hati na, sabihin sa'yo na itigil mo muna yan dahil kumain ka muna ng kanin, saka mo na ituloy yan pagkatapos mong kumain. Di ba? Nandun ka sa kasarapan tapos biglang puputulin. Ang masaklap pa doon, papipirmahan yung partial. Di ba? Nandoon ka sa nandoon ka na sa kalagitnaan, tapos biglang ititigil at papipirmahan yung ano ang purpose, di ba? Kung gusto mong ilabas yung partial, ilabas mo. Huwag ka nang maghanap-hanap pa ng hinahamon mo pa yung bawat may magsalita, ang hamon mo, pumirma ka muna. Samantalang yung mga kasama niya mismo, nung sila ay majority pa, ayaw pumirma. Di ba? Tapos hahamonin nila yung minority. Ano pa naman kabulas to, ganyang pinagagawa? Kaya, paano hindi bababa ang rating ng Senado?
Dahil nga sa kanilang pinagagawa din. Diba? Tapos itong linggo na ito, talagang pinapalutang nila na aagawin nila ang posisyon sa Senado. Bakit ba? Ano ba talaga ang gustong nila? Ano ba talaga ang gustong mangyari nila? Sila lang ang may karapatan, sila lang ang magaling, sila lang ang marunong. Bakit hindi nila muna pagbigyan? Wala, tinalo sila eh. Kaya lalong nagkagulo-gulo sila, nandadahil din sa kanila. Sila mismo ang magugulo eh. Nakuha yung kabila ng majority. Bayaan mo muna. Hindi, linggo pa lang ang lumipas, gusto nila paalisin na. Ano ba talaga ang gusto nilang ano ba talaga ang gustong pagtakpan? Diba? Ano ang gustong mangyari? Mayroon ba talagang mabubuklat na hindi dapat malaman? Anong kinatatakot nilang lahat? Kaya ang ginawa nila ay gustong-gusto talaga nilang maagaw sa poder ng kapangyarihan yung pagka-Senate President. Kaya kung sino na lang ang kanilang ay lumipas ang linggo na talagang yun ang lumalabas sa ugong, kaliwat kanan na interview, kaliwat kanan na interview ng mga mainstream media na kung ano-ano nang pinalalabas na kunwari na wala nang kinabukasan yung Senado dahil sa kagagawa ng majority ngayon. Sino ba ang may gawa noon? Ba't hindi nila tanungin yung kanilang dating Senate President? Bakit nagkaganon? Di ba? Nagkadugtong-dugtong na lang ang lahat ng iyan eh. Dahil sa kagagawa nila ng mga narrative na kwento. Di ba? Siguro naman kahit tayo alam natin ang tama at mali. Pero ikaw ba naman sa gitna ng takbo bigla mong ititigil at sabihin mo itigil muna? Di ba? Sa isang karera pipigilan mo pagdating sa kalagitnaan. Nandoon na yung exciting part pagdating doon sa kalahati hanggang doon sa dulo. Tapos bigla mong ititigil. Ano ang dahilan? Gusto niyang maglabas. Gusto niya palang maglabas. Pwede niya naman ilabas yun kahit walang pirma. Diba? Wala, gusto niyang papirmahin. Ang gusto kasi siyempre nakapirma na. Ba't mo pa itutuloy kung pumirma ka na? Diba? Ayun ang sinasabi kasing pagtatakip. Ayun ang sinasabi ng lahat na gustong pagtakpan. Gusto nilang pagtakpan yung mga kabulastugan ng mga kasamahan nila. No? Mayroon ngang nagsasabi na gustong-gusto talaga nilang mapagtakpan. Kasi nga sila mismo ay nakinabang. Kasi nga ang itong sila Senator Lacson ay at saka si Tito Soto ay kandidato ng administrasyon ni Marcos. Kaya siguro para hindi sila mapahiya, kailangan nilang ilabas yung partial. Kaya siguro yung mga na lang para lumabas ang katotohanan. Bigyan na lang nila ng oras para makabawi sila. Bigyan nila ng oras yung impeachment. Bigyan nila ng oras yung flood control. Halimbawa, di pumasok sila ng maaga, pumasok sila ng alas 8. Nagawa naman nila ng mga nakaraan yun, ng mga nakaraang taon, nagagawa naman nila. Pumasok sila ng alas 8 ng umaga, pagdating ng alas 12 or alauna, convince sila para doon sa impeachment. Ang importante ay magampanan nila lahat ang kanilang tungkulin. Ang problema, yung mga narrative, pagandahan ng mga naratibo para paniwalaan ng tao. Yung mga mainstream media naman, hindi naman lahat ng mainstream media. Wala. Mahirap din anuhin kasi baka ang nangyari
tama yung sinasabi ng iba na nagkatanggapan ng malita, di maganda. Di ba? Kaya nga, nakakasakit lang sa loob. Kita nyo ngayon yung mga balita na, no? Ang balita ngayon, puro kasiraan kay Amy Marcos. Na ang nilabas ni Marcos ay puro puro walang kwenta. Alam nyo ba kung ano ang pinaka doon? Pinaka-highlights? Yung kunas na sinasabi ni Senator Amy Marcos. Huwag na natin tingnan yung iba. Kung mali yun, di mali. Pero ang pinaka-highlights doon, yung kunas. Di ba? Kasi nga, ang mangyayari, ay yung kunas, pumayag lang yung Senate President. Kasi nga, basta pumayag yung Senate President, ibig sabihin, magkukonvene na yon. Walang botohan na separate. Kung hindi, magbobotohan ang Senado at saka kasama ang Congress. Alam niyo kung bakit? Maraming makikinabang dyan. 12 ang makikinabang dyan na senador. Mag-i-extension ng 3 taon. Siyempre, ako, para hindi ako gumasto, re-electionist ako, di doon ako. Pagkakataon ko na yun. Yung gagastusin ko ngayon, gagastusin ko na sa loob ng iipunin ko na sa loob ng 3 taon. At least, nagawa ko na kung ano ang dapat kong gawin. Di ba? Sino papayag nun na extend ka ng 3 taon? Yung mga congressman, payag na payag yun sigurado. Kasi sigurado maraming matatalo eh. Si Abante sigurado payag yun. Kasi alam niya talo na siya. Pinagpipilitan niya nga, talo na nga siya. Hindi na nga siya binoto, pero asan siya? Gumawa pa rin ng paraan. Siyempre papayag at papayag talaga yun. Extension yun eh. Iyon ang pinaka-highlights doon. Na hindi naman hindi naman na inaadap ng media. Kasi nga, ang inaano nila ay puro na lang fake news. Kung ang pinagsasabi daw na walang kwenta, nakakaanong panoorin, nakakaaning, mga ganyan ba na panglalait na inabot ng Senador Amy Marcos. Tandaan nyo, kapatid ng presidente yan. Sasabihin mo, nagbibiruan lang. Wow! Nagbibiruan. Alam niyo po ba, magkano ang isang ulan sa Soler? Tapos pupunta kayo doon, magbibiruan lang ng ganyan? O di wow sa inyo? Grabe ang mga politiko natin. Grabe din mang uto ito si Tito Soto. Gagastos kayo ng yan sa Soler. 100,000 ang gastusin niyo, pero tapos sabihin niyo nagbibiruan. Grabe naman yan. Isang pagkukunwaring mahirap paniwalaan, pero ang naniniwala dyan, ewan ko lang kung sino mga naniniwala. Out na kaya? Anong oras kayo nag-umpisa? 6. Kaya pala ang overtime nyo, 4 na itlog? 4 na itlog overtime. Nag-live ko ba lang? Kita, nalala ka dyan. 4 na itlog, overtime nyo. Overtime na yun. Akalin, puro itlog. Itlog pa rin. Maganda yun, para pagdating ng gabi, batihin mo yung itlog. Di solve. Party. Overtime nyo yan. Wala di ako tingin. Mahirap kasi yung biruin nyo. Plastic niya. Itlog niya. Sampung sa tigas, dami na. Grabe naman, 4 na itlog, isang lutuan. Grabe yung bati yan.
Di ba? Kung titingnan nyo, Sus na. yung palusot ni Soto, kinumpirma ni Ping Lacson. Kinumpirma ni Ping Lacson. Pero, Hanap ko na dyan. biruan lang daw. Uy. Ang soler po ay napakamahal ng pagkain dyan. Binibigay mo kuya yan. Hindi nakakain kuya. Inom na tubig kuya. Alin? Yung bawang, bawang. Ha? Hindi. Busog na ako. Ganyan, ginabot ko dyan. Busog na ako. Ang Gisa, gisa. Mga sabon. hindi ka na pupunta ng bodega. Mga stress na ako. Ang soler po dahil madalas kami dyan. Alam nyo ba ang tubig dyan kung magkano? Yung isang basong tubig ay yung isang batil na tubig, yung 8 ounce ba yun? Ayaw kong magsabi, gusto ko i-experience nyo. Pwede naman pumasok dyan ng libre, pero try nyo bumili ng yung mineral na tubig dyan sa loob mismo, no? Libreng pasok yan dyan sa soler. Ang soler po, mayroon dyan mga laruan ng slot machine. Yan, kung mapapanood nyo sa ano, kung kayo nag-i-scatter, yung scatter, yun yung slot machine dyan sa, pareho lang yan dyan, yun dyan sa soler. Pag pumasok kayo dyan, may nag-iikot dyan, may may mga nagbibenta ng ano, minsan nagbibigay sila pag player ka doon sa slot machine, nagbibigayan sila ng ano, pero bumili ka ng mineral na tubig dyan kung magkano ang sunod. Bibili ka ng ano dyan, ng caviar, di ba? Bibili ka ng mga lobster, baka 4,000, 3,000. Pasok-pasok yan ang isang order ka, o isang pirasong lobster lang yun. Biruin mo yan kung sa sinasabi ni Amy Marcos, marami sila doon sa loob. Kung sa 10 sila sa 3,000, imposibleng ang mayayaman kumakain ng umorder yan ng isang putahing ulam. Hindi ako maniniwala dyan. Minsan 2, 3 putahe pa yan, plus yung mga kutkutin, yung tawag nito, yung mga dessert, diba? Yung mga dessert, makikita nyo kung gaano kamahal ang pagkain dyan. Tapos pupunta kayo doon, ganun lang, nagbibiruan. Hello, diba? Yung 50 milyon, mani-mani yun kung 10 lang kayo, diba? Tapos ang maririnig natin, hindi ko siniseryoso yun. Hindi siniseryoso, pumunta kayo doon, nag-meeting kayo tungkol dyan, hindi siniseryoso. Diba? Sinasabi nga ni Attorney Harry Roque na pumayag lang ang Senate President sa ganong sistema kahit alam ng mga minority. Pag pumayag ang Senate President, wala silang magawa dyan. Kasi kung magbutuhan na magkasama, ay anong panalo nila? Di ba? Walang panalo ang senador kasi 24 lang sila. 200 plus ang mga congressman.
Kaya sabihin natin na hindi nila alam yan, puro katuwiran silang hindi nila alam. Ay talagang hindi nyo alam. Kasi nga, niloloko kayo. Oh, kung hindi lumutang yan, di tuloy ang ligaya. Oh, ngayon, nabuking, di, nagbiruan lang, nabuking eh. Kasi, kung hindi nabuking, tuloy ang ligaya. Oh, di ba? Ang mga caviar pa ang mga pagkain nyo. Oh, magkano ang isang caviar? 30 mil? 50 mil? Oh, nagtay sana kayo dyan. Kung nagbibiroan lang kayo, magtay kayo lahat na pumunta dyan. Sorry sa mga kumakain na. Pasensya na po. Siyempre, nakakaano. Yung mga ganyan. Pero hindi, ang pinick up ngayon ng media ay yung fake news. Yung mga fake news daw, yun ang pinipick up ngayon ng mga media. Na walang kakwenta-kwenta ang pinagsasabi ni Amy Marcos, kaya binabura ng mga minority. Oh. Aba, lahat ng mga salita ng minority hindi fake news. kung magkalkalan, ang problema hindi naman mga reklamador sa majority. Kahit na nung sila ang minority, wala namang reklamong ano. Ito lang ang naagawan na parang inagawan ng kindi na hindi na makatulog. Gusto agawin nila uli. Paano rin na maaagaw yan? Baka nga mangyari, may usap-usapan nga na itong si Lito Lapid nasa majority na rin. Eh si Lito Lapid, maintindihan na natin yan. Diba? Maintindihan na natin yan. Pag sinabing nasa majority na si Lito Lapid, di lalo silang naging sulit. Kasi si Lito Lapid parang ano lang yan parang pum lang yan, napalutang-lutang Kung nasaan yung agos, nandoon lang yan diba? Ganun talaga ang buhay. Para tumagal ka sa larangan ng sumabay ka na sumabay. Kaya sa pinakita ng naging usap-usapan kahapon na may majority na si nasa majority na si Lito Lapid. Hindi natin baka malamang-lamang nasa majority na talaga itong si Lito Lapid kasi magkababayan yan at saka si Marcolita. Tandaan nyo. At isa pa, si Marcolita ay dala ng iglesia. Siya ay isang iglesia. Napakalaking bagay yan para sa isang mga senador. Lalong-lalo na yung mga re-electionist. Tandaan nyo yan. Kung may 5 milyon ang iglesia na sulit, may 5 milyon ka na kaagad. Ang hahanapin mo, 10 na lang hanggang 15. Pag naka 10 milyon ka, plus 5 di 15, pasok-pasok ka na sa pang-7, pang-8. Di ba? Kung wala ka niyan, kaya tandaan yung maigi, yung mga re-electionist na yan, yung INC nakabantay sa inyo. Napakalaking bagay yun kung 5 milyon. Tapos yung minamaliit nyo pang KOGC, yung minamaliit nyo pa na wala naman tao, tandaan nyo yun. Tandaan nyo ilan ang administrasyon na ilang administrasyon senator ang tinapon. Ang mga lumusot lang yung mga sanay sa kangkungan. Di ba? Yan lang ang mga lumusot, yung sanay sa kangkungan. Kaya wag masyadong ang mga senador, mga yan. Mga talented yan. Diba? Yan lang ang ating update. Nagkagulo na sila sa Senado dahil sa kanilang mga pinagagawa, sila din ang may gawa. Di ba? Isipin mo yun. Alas 7 pa ng umaga nandiyan kasi nga takot silang maagawan. Kaya ang nila talaga, makuha talaga si Bato de la Rosa na hindi makabuto.
Ayun lang. Mga kaganapan. Sunura na yung mga anak mo. Mga anting-antingan pa naman to. Ha? Yung mga tarik. Oh, may mga tarik nga sa ano eh. Hindi lang magtaasan na dyan. Oh, ito. Hmm. Kakaiba yung ano nito. Oh. Sirado ko lang. Pasok. Ha? Sirado ko lang. Maubos yun. Ah, sarado mo. Dapat pinatay mo ilaw, mainit eh. Alright. Naka 30 minutes na tayo. Ayan, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Ayan, ang gwapo naming driver. Hindi na Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Alright? Paalam.